Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. And Tanya Chinita. Galit. Galit ka ba? Oo! Kaya pala. Trip din ni Papa yung Signal Mom na type ko. Luma yung type. Pinopormahan. Yan. Bago Lumang ba yung tao pinoporma? eh. Oo. Bago yun. Masarap sa... Feel good morning. Ako po si Ding, 24 years old, ng Santa Cruz, Maynila. Ding! Ang shabu! Hoy! Siyempre at bulan. Ay, nahirap yung ibang tanggol. Naging pasaway po ako, kaya di ko natapos yung pag-aaral ko, Colantits. Nagtatrabaho ako bilang bagger po sa supermarket ng isang mall. Ito lang din sa Maynila. Maraming nakikitang chicks na ganyan eh, mga Basic. Ang tatay ko po ay byudo na at dati po siyang OFW sa Saudi. Naipundar niya po itong bahay namin na may second floor. Sa taas po yung 2 kwarto, tig-isa po kami. Sa baba naman yung kusina at sala. May tindahan po kaso sarado na, wala na po kasi si Mama. Kaya kinonvert na lang po namin ng maging kwarto at pinaupahan po namin. At dito nga po may umupa na isang Signal Mom. Si Ate Yam. As in Ate Yami. 36 years old na po siya pero hindi po halata. May pagkakilig yung pag na-rate ni Uncle eh. 36 pero hindi halata. Nag-work din po siya sa mall. Ibang mall naman yung pinapasukan niya. Ang upa niya po, 3,500. Isang kwarto. Gagamit niya yung kusina at Studio CR. yun o ano? Apartment type. Studio. Tindahan nga na Tindahan. luma eh. Kinumbert eh. Walang butas yun. Uy. CCTV. Uso. Hindi na yun uso yung butas. At magmula nang dumating si Ate Yam ay sumigla ang tatay ko. At dito na po natin simulan. Ang mga katas ng aking nakalipas. You know you're everything to me. Tay, ito po pala si Ate Yam yung uupa. Yan na po yung pera niya. Hello po. Uy! Ba't kailangan mo pang magbayad? Good morning, Papa.
Ay, ibig ko sabihin, Good morning po. Pasensya na 3.5 po plus 3.5, isang deposit, Actually, isang 3.5 advance. lang po yan kasi hindi ko po kaya mag 1 month deposit, 1 month advance. Pwede po ba sa akin na lang yung advance? Sorry po. Naririnig ko na yan dati pa. Hindi po, promise po sa akin pa po kasi dadating yung inaasahan ko. Kaya kung Talaga pwede may po- inasahan ka. Meron po. Kaya Pwede naman kitang ilibre dito, alams na. talaga po? Tay. Eh, hindi, ibig ko sabihin, kasi, biyudo na kasi ako. Wala na akong, malungkot na ako tuwing gabi. Pero companionship na lang to. So ano pong ibig niyong sabihin na bakit niyo po sinasabi kung anong status niyo? Bakit po? Sinasabi ko lang ito para maintindihan mo sana na may pangangailangan din ako. Kasi ikaw nangangailangan. Kailangan nyo ng maintenance. Maintenance to? Maintenance? Basic. Maintenance. Babae yung maintenance ko eh. Grabe naman tong matandang to. Parang nagdadalawang isip. Parang nagdadalawang isip ako mangupahan dito. Pero Di po. kapit na ako sa patalim. Sige, kunyari na lang. Ate Yam, okay na po yan. Ako na bahala kay tatay. Sa akin pa yung deposit. Sige, Okay tay, lang. okay na yan, tay. O ding, nangingialam ka na naman ding. Okay lang. Grabe sa mano. Ikaw ba ako driver? Samahan niyo po sa mga driver. Hindi, Dami Manong. nakikinig ng driver. Hindi, sinasabi ko. Kahit babes na lang. Hindi po, Manong. Thank you po, Manong. Grabe talaga sa mano. Ay, Manong. sige. Ibig sabihin Basta niyo po. sa akin siya. Opo, promise po. Malapit na. Bali bukas na. Kailan ba yun? Mga ilang sige po. Ako na nga. May Gcash po kayo. Doon ko na Wala akong alam sa Gcash. Yan, ikas ang gusto ko. Kasi pag Gcash, kapag cash po, ano yun? Cash out ko pa yun. Mababawasan po yun. Kasalanan ko ba? Inis na ako. Magiging 3, 4, Ay, mga something Sige na po sa akin na lang Gcash. Ako nang mag-ano kayo. May tiwala ka sa akin? Oo naman, Ate Yam. Ako yung anak ha, Ding. Kami lang Oo ni nga, tatay dito. Sige na, okay lang yan. Sure ka, parang galit yung si Sige Manong na, eh. ipasok na natin yung gamit. Manong tatay ko yan. Parang Pare, pasok na tong gamit ni madam. pasok na yan! Pasok! Regards mo ko dyan kay madam ha. Kung nga kayo manggulo dyan. Hoy, by, kayo, ba't ganito kayo? by the way po, baka lang magulat kayo na pagpunta ko po dito mamaya, pagbalik ko kasama ko yung anak ko. Kasi signal man po ako. Akala ko ba yung anak mo wala dito? Ay, wala ba? Nandoon, sabi mo. Basahin mo yung script mo. Wala. Nandun yung anak mo sa Sursugun po. Sinabihan ka na eh. Wala yung anak mo dito eh. Gusto mo talaga. Siyempre, ang dami mong inaano sa akin kanina ko sa briefing Relax lang. eh. Gusto mo ng anak. Magawa natin. Anak Kala dito. ko po, companionship ka na lang. Kaya pa siguro to. Barado na yan. Kailangan na yan lang Barado? ang liquid Ano? sauce. Ginawa mo ba? Ginawa mo ba akong ano? Lababo? Oo nga no. Parang wala na lumalabas sa tubo ko ah. Masibo na. Sige. Akyat na ako sa taas. Akyat yun na nga ako. Hirap na ako. Sige po, tay. Ako na bahala dito. Okay, sure ka? Ikaw Kim, na yan? paakyat si tatay Kim. Kaya, kayo lang makakita na dyan. Sige. Kana tay. Madam, tara, pasok na tayo. Ako nung, bahala dyan sa ano mo, ha? Yung bayad mo. Ano po kayo mag-alala, Salamat Tiyam? Thank you Opo. Ang bait mo naman sa akin, Ding. Thank you Walang ano man yan. Takot ako sa tatay mo eh. Diba, kaya mo na matanda na po kasi yan eh. Sige. Oh. Thank you.
tumira na nga po si Ate Yam sa amin, Colantits. Araw-araw ko siyang inaabangan pag aalis. Ang ganda niya po eh. Ako may girlfriend po ako, yung cashier namin. Kaso, wala pa po ako experience sa ganyan. Saka parang malabo din yung girlfriend ko eh. Parang girlfriend lang kayo pag nagkita kayo. Pag hindi, wala din. Si tatay, type na type niya po si Ate Yam. Kaso, si tatay, gusto pera din. Kaya sinisingil na niya po si Ate Yam. Isang gabi, Sino yan? Ate Yam, si Ding Saglit lang po. Ay! Oh my God! Sorry. Sorry. Sorry ka. Nasa banyo ako, tapos nung narinig ko may kumakatok, kaya akala ko... Sorry, takpang kayong mata ko. Sorry, nakatapis lang ako ng towel. Sorry. Pwede balikan na lang. Tatapusin ko. Magbibihis lang ako. Sige po. Joke lang, hindi. Dito ka muna. Ano ba talaga? Charot lang. Ano, may kailangan ka? Si tatay po kasi yung sinisingil na po yung ano nyo. Pangatlong singil na daw po eh. Lagpas na po kayo. Yung 15 days, naging isang buwan. Then yung isang buwan, naging isang buwan at kalahati. Ngayon, pangalawang buwan na po. Wala. Galit ka na rin ba sa akin, Ding? Hindi po. Si tatay po kasi. Alam mo naman ako, wala naman akong problema Galit eh. sa akin yung Pwede nga tatay librihin mo. ng kita dito tumira eh. Galit sa akin yung tatay mo. Natatakot ako eh. Kasi, Matanda na kasi yun eh. sige, siguro aalis na lang ako. Ha? Wag po. Kasi Ano hindi, kaya to? Di ko mag-isip ka din. kasi hindi, Ano yung gagawin ko? sana maisip niya na nakatapis lang ako. Makatapis lang siya. Ano ang gagawin ko? Ano po? Sige po, ako na lang muna bahala kay tatay. Wag lang po kayo umalis. Sure ka? Opo. Baka pagalitan ka. Hindi yan magagalit. Ako nang bahala kay tatay. Oo. Sure, ang bait mo naman sa akin, Ding. Pasok ka muna, magkape. Sige po, okay lang po ako. Sige na po, lalabas na po ako. Hindi. Bubuksan ko na yung pinto po. Huwag mong buksan. Ha? Bakit po? Ding, may sasabihin ako sa'yo. Ang bait mo kasi sa akin eh. Hindi po ako Tatlong buwan na ako hindi nakabayad. So, bali, basta mahina ako sa mate. 10.5. 10.5. Baka palawalan mo yun. Kaya, Ganun po talaga mangyayari. Huwag kang mag-isip ng masama sa akin ha. Pero, Hindi po. Wala nga akong iniisip na masama. Mm. Uy, teka lang, wala pa akong karanasan. Anong May girlfriend ako, pero wala naman kaming, girlfriend lang yun. Anong ginagawa ko? Hindi ko po alam to. Kaya nga, ito yung role ko. Sige. Wala kayong ano? Karanasan. Bakit? Wala eh. Busy rin siya sa Sige, trabaho. ganito. Lilibre kita ng training para magaling ka na pag kayo ng jowa mo. Ha? Training? Kumbaga ex-deal, babayaran mo. Diba, hindi mo na yung babayaran bahay. Tapos, eto, libreng training na. Ding! Yung gamot ko! Ala, Yan si tatay. Okay lang. Sir, yan. lock mo pa nga yung pinto. Yung jealous. Yung jealousy nyo, kulang-kulang eh. Kaya nilagyan ko ng towel. Sige po. Ano? Halika na. Training? Yung tayo sa CR. Sa CR? Sige po. Teka lang. Ate Yam. Ding! Ate Yam! Ding, ang tigas! Buti naman na nagbayad na siya. Tay, pasensya na, kalahati muna yan, ha? 5,000 yan. Mga 10,500 yun. Basta 5,000 muna yan. Opo! Lolo ka nun! Oy, dito ka! Manong ka
Bakit? Ano po, papabili po ako ni Mama ng mantika. Pabili po isang bote. Alam mo bang sarado na yung sindahan namin ginawa na naming paupahan? Ba't dito ka bibili? Nasa second floor pa ako. Kasi parang nagmamantika po kasi yung mukha nyo. Hindi, Lolo. Ganito na lang, Lolo Kanor, kasi di ba matagal ka na naming di kakapit bahay? Di ba minsan pag maingay, minsan pag yung iwawalisan ko po yung tayo ng aso sa harap ng bahay nyo, tapos sabi mo, thank you. Ngayon po sisingilin ko na kayo kasi... Well, may hawak akong pira? Pera yan? Hala, ganyan pala yung ng pera. Ba't ko sinabi? Lolo Kanor, ano na lang, di ba, every other day pa ako nagtatapon ng tayo ng aso nyo. Ulit-ulit, kadiri ka! 500 na lang po, Lolo. Ano 500? Malit nga yun eh. Sige na, yan, umalis ka na kabata ka dito. Lolo Kanor, we wish you a Merry Christmas. Mamamasko ka pa! We wish you a Americanor. Amerikano, ang galing mo, 500. And a happy kalbo. Ganon! Somebody all of the time. Huwag ka na mag-alala. Okay lang yun. Binayaran ko na si tatay. Ako na nagpapalawal. Binayaran mo na naman. Oo, para sa'yo. Kasi alam ko naman na... Ako yung mas matanda sa ating dalawa. Dapat ako yung nagbabayad niyan. Sobra-sobra na nga yung ginagawa mong training sa akin. Pero gusto ko pang matuto. Maging expert level. Ganito yung natandaan mo yung sa module 3 natin. Opo. O yung standing position. Yun yung gagawin natin ngayon, ha? Talaga? Oo. Pero dapat ngayon, 5 minutes lang. Tapos na. 5 minutes? Ano ba? Kasi expert level na to eh. Sige. Game. Try natin. Game. 5 minutes? Kaya yun? Mabigat ba ako? Medyo. I see forever. Galing mo nga. Baka. Napaproud ako sa'yo kasi at least marami ka nang alam ngayon. Kahit ako yung nakauna sa'yo, naka-virgin sa'yo. Ding ingat ka lagi Ha? Bakit? Bakit ingat Gusto ako ko ingatan mo yung sarili mo lagi. Yung Teka. Huwag mo kalimutan yung mga pinagsamahan natin. Kasi flight ko na bukas pabalik ng Sorsogon. May flight ba dun? Di ba magbabas ka lang, sabi mo? Pero, bakit? Alis na ako ng alas 3 ng madaling araw, pero wag mo na akong habulin kasi yung... Mamaya na. Alas 3. Alas 12 na, Huling pagkikita natin to at bakit? gusto ko magpasalamat sa lahat ng tulong mo sa akin. Pero bakit mo ko iiwan? Kailangan ano bang na ako ginawa kong kasalanan? Wala kang ginawa. Actually, ang bait-bait mo, pero... bata ka pa, mas marami ka pang mahahanap na matinong babae na single, yung ipaprioritize ka na, yung mamahalin ka na. Pero wala akong pakialam kahit may anak ka. Wala, hindi naman yun yung problema. Ako yung problema. Mahalin mo yung sarili mo. At Ano bang nangyayari sa anak mo? May sakit pa rin ba? Nagkasakit at kailangan ko makauwi. Kaya gusto ko magpasalamat sa lahat. Ingat ka lagi, Ano na ako? Makakahanap ka ng best na tao para sa iyo. Hindi ako yun. Ayusin mo yung relasyon nyo ng jowa mo. Ayusin nyo. Wala na nga kami kasi malabo din naman yung babaeng yun eh. Hanap ka ulit. Hanap ka. Hindi ako para sa iyo. Pasensya ka na. Hindi ako yung best para sa iyo. Pasensya Wala ka na akong mahanap na tulad mo at di kita makakalimutan. Pasensya ka na. Sorry, Ding. Sorry.